5. Tama nga. 1, 2, So, hello mga subscribers. Ito po yung, ngayon po ay July 25. So, this is another technique na pumapalakas ng lower limb ni Apong Bining. Ito po sa Bicol, Balacat, Pampanga. Siya po ay 83 years old. Ayan. So, ang case niya po, aside from stroke, meron pa po siyang arthritis. So, itong gagawin namin ngayon ay makakatulong sa kanyang tuhod at sa kanyang lower limb. Ayan. Watch niyo po till the end. At sa lahat ng mga humor clan, ayan, mga Gomez clan, ito sa Balacat, hindi pa ako sabihan mo, Mga lahat ng tao. mga lahi ni Apo Bining Gomez, shout out po sa inyong lahat yan. Ayan. At syempre, dyan sa lahat ng mga kapatid ko, ayan, at sa inyong mga anak, lahat ng mga anak ko dyan, sa inyong lahat, shout out. At sa mga sumusuporta po ng Modernong Mangkepeng, maraming salamat po at mabuhay kayo and God bless to all of you. Thank you. Ayan. One, ayan. Gaya po. 1, Ayan. 2, ayan. 3, 4, 5, ayan. This na. 6, 7, and 8, 9, 10. 10 na. Ba, 20 ma, 20. Ba? 11, 12, 13, 14, 15, Hindi na lang. 16, 17, 18, 19, 20. Hop! O, yan ba? Dito ko pa. So, ito po yung aming exercise ko, nagpapalakas ng kanyang lower limb. Another po ito namin program. So guys, abangan niyo muli yung aming therapy kay Apong Bining and God bless. Abangan niyo yung kapag. Matala ka ba? Tala ka.